baha, lindol at iba pang kalamidad pinaghahandaan ng Davao del Norte sa pamamagitan ng Oplan Andam na programa ni Davao del Norte Governor Rodolfo del Rosario. Mga karagdagang detalye ni Andrew John Dalisay. Nagtipon-tipon ang mga residente ng Barangay Kambugan, Tagum City para sa sinagawang Oplan Advocacy on Natural Disaster Awareness and Management o Oplan Andam na itinatag ni Davao del Norte Governor Rodolfo del Rosario. Isa lamang ang naturang barangay sa mga lugar na binisita ng mga ahensya ng DAVNOR para magsagawa ng mga iba't ibang orientation tungkol sa mga safety precautions para malampasan ang mga sakuna gaya ng baha, bagyo o lindol. Ang Oplan Andam ay isang pangunahing programa ng ating mahal na gobernador, si Governor Rodolfo del Rosario, na may layunin na makapagpaabot ng mensahe sa ating mga komunidad kung paano sila maghanda panahon sa kalamidad. Nakapaloob at itinuturo sa Oplan Andam ang mga iba't ibang emergency drills, basic life-saving techniques, water sanitation and hygiene, at riverbank protection through food for work. Pinakilala din ang bagong pamamaraan para sa paglikha ng apoy gamit ang biogas technology, kung saan ginagamitan ng mga dumi ng hayop at tao ang naturang teknolohiya. Ang akong nakatunan sa kaniyang seminar karon sir, atong pagpangandam pag muabot ang baha, daghanid na kutlo sa gipahayag sa taga-province. Layunin na naturang programa na paghandain ang mga barangay ng Davao del Norte na malapit sa coastal areas na madalas bahain at himukin ang mga Davao na maging handa sa oras ng kalamidad. Andrew John Dalisay, Balitang DAVNOR. At iyan ang kabuuan ng ating mga balita. Tumutong pumuli para sa mga susunod na usapin sa loob ng probinsya ng Davao del Norte. Homer Preso po ang boses ng Balitang DAVNOR. Magandang araw.